iPhone bago, pare. Ang saklap, tol. Ouchie. Pandemic problems no? Oh my God. Punas ka ng punas Ang aangas. Kadiri. Layo naman ang apoy mo, boss. Sayang yung palan. Pizza na may 8 inches na hotdog. Aba? Baby, kaso wala akong pambayad. Bakit ka nag-order? Boss Tyron. 8 inches na hotdog daw. Babae ba ito pa? Doon yan. Pinasok dun sa kabila, gagi. Ang kulit mo. Tyron, sagutan mo nga tong problem dito sa blackboard. Kayo Bakit? na po ang sumagot niyan, ma'am. Kaya nyo na yan. Bastos tong bata na to. Bastos. Pumunta ka sa principal's office. Puro kautos. Kanina pinapasagot nyo ako, tapos ngayon kung saan-saan nyo ako papuntahin. Puro nga naman Kung utos. ikaw may utos ko, ito, pamasahe. Gasan mo yung mga Sira plano ulong sa bahay. estudyante, Tahan mo yung oh. brief ko. Bentang-benta yung mga TikTok na ito Nakakulay niya yung Nakakulay niya yung cabinet dito at lamesa. Ay, nagpapatay na rep. Swing the air. Ay, wow! Ay, wow! Ay, wow! Oh, sanggal na una yung gulong, tol. Late lang pala nung helicopter dyan. Sira ulo talaga mga tao na to. Bakit mo kasi binuksan? May diskarte si Idol Gogi, sinargo niya. Bakit? Kailangan papasok mo. Wala nang pakialam mo. Sama ako. Tayo. Mga kaklase mong mga bad influence, no? Mas di papasok yung isa, hindi papasok lahat Kailangan pinapalitadahan mo yung mukha mo? Look! Ulo, Boom! Pero mahirap talaga yan, no? Yung habang umuulan, nagbabike ka o kaya nagmamotor ka. Ba't ganun? Nangyari ba? Uy! Ba't nga ganun? Uy! May pulutan! Ate dito. Uy, naiwan! Naiwan! Naiwan yun! Kasama niya. Hindi man lang niya napansin na naiwan niya yung kasama niya. From my mother. Ha, marunong sumagot, marunong sumagot.
I'm from California. California, America. Yeah. South America. And you from where? I'm from Korea. Korea. Oh, Kuna Matata. Ano matata? Baliw. Oh, na matata. Ano? Binlock niya yung kasangga niya. Bobo. Bobo. Pinasa niya tapos binlock niya yung kasangga niya. Ayop na yan. Ano nangyari? What? Ano yun? Hindi ko mag-gets yun, par. Hey! Gago din ribol. Buang. Ikaw naman pa prank, ikaw pa na prank eh, no? Uy! Sinira mo, bes. Ganun daw dapat, pare, ganun daw. Ano sinira mo yung isa, par? Ini-smash ka, pare. Awayin mo. Yan kayo mga babaeng lalas ng away. Huwag kang lilingon, tol. May tatama sa'yo ba? No. Ay! Uy! Ang galing. Galing na itong dalawang ta. Solid mag-edit, pare. Ano nangyari dyan? Si nanay. Muntik ka na magkulay putik na ya. Muntik ka nang madumihan. Uy, si Balak pa. Oh, sa gitna si Balak, tol. Nakikiparte, no? Dapat ganyan bike niya. May hydraulics, pare. May hydraulics yung bike. Nangyari dun, di ko na-gets yun, pare. Kung alam nyo yan, boss, paki-explain naman sa comment section. Explain nyo dyan sa comment section anong nangyari dito. Dito pala. Loh, patay pa tayo, no? Patay pa tayo siya, parang hindi siya atakihin. Ay, parang uy, gago, walang ulo si Spider-Man, par. Kaya wala na ulo, umiiwas pa. Baliw. Ba't tinutulak? Uy. Yan ang dinidog show niya, paborito kong Uy, Milo, pare. Pwede may milk tea ka na. Ang lalaki pa ng sagu, pare. Tapioca pearls, pare.
Sakit. He did that wrong, boy. Anong gagawin mo? Ang ganda. Okay. Okay. Settled na lahat, oh. Tan, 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 tan. Tatak yun! Oy, alam ko na alam ko, iniisip niya ito, gago. Pirasok niya yung ulo niya sa kabilang portal. Paano? Sira ulo. Oh my God. Sweet nyo naman, ah. Ang mananakaw telepono nyo, pare. Uy. Bitter ang botek. Bitter na bitter yun, ah. Laro naman siya, eh. Naglaro naman. Ang baliw. There you have it, mga bossing. Sana nag-enjoy kayo sa pag-react natin sa mga funny videos. At kung nag-enjoy kayo, mga bossing, bigyan nyo naman ng like ang ating video at huwag nyo kakalimutan mag-subscribe. At i-comment nyo rin po sa ating comment section kung anong gusto nyong i-react natin sa susunod. Maraming salamat, mga bossing. Hanggang sa muli. Paalam! Sir TV out. Peace!